ginawa kapwa-tao aasenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. PCS o Lotto. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang gawa sa lahat sinusulong. PCSO. Magandang taon po rin sa inyo lahat. Simulan po natin ang aming unang akto, Still Draw versus number 3304. Pangasinan, let's play Small Town Lottery. Our first winning number, 29. Number 29. Ibabalik po natin ang number 29 para sa ating pangalawang pag-pili. Number 2. Our official winning combination for the draw are the numbers 29 and 2. 29 and 2 in exact order. Congratulations po sa lahat po ng nanalo. Ako po muli si Jerry Montalon. Lagi po natin tatandaan. Prinseso, hindi umurong sa pagtulong. Maraming salamat po. Official draw result for March 24, 2025, total draw are 2902 exact order. 2902 exact order. Ang lansa ng kinabukasan, may pag-asang walang hanggan. PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo. Ang pusong panalo. Halina tayo nang maglaro ng Lotto. Dala nito'y